Hello mga sangkay, mag-open po tayo ng box. Dumating ito sa akin ngayon. At ito po ay galing sa Temu. May mga nakikita akong mga nag-ano dito sa Facebook, Temu. Sabi ko, ano ba yan? Bakit ang daming napunta ng mga advertise? So, ang ginawa ko, nag-order po ako. At ito po yung halagang 51 euro. So, buksan po natin kung ano ang laman ng 51 euro. Wala na yun doon yung shipping. Kasama na yung shipping yan doon. At may 3 free na binigay sa akin. Kaya excited ako dahil marami silang ibinigay. Sabi ko, wow. Kaya, buksan po natin. Ito na. Ito ay yung libre ito. Libre ito. Kasi mamimili ka kung anong gusto mong items na gusto mong order. Ayan. Isa itong bag. Yan po ang libre. Tapos meron pa yan dito sa loob. Ang cute, di ba? So, tingnan nyo, kaya pala malaki. Meron dito nakalagay sa styrofoam kasi babasagin ito. So ilabas ko muna lahat para makita ninyo kung ano yung laman, kasi meron din ditong babasagin. Kaya ayan na, sabi ko na nga ba. May mga babasagin, kaya kailangan ingatan. Ayan o, meron pa silang nilagay dito sa styrofoam. Tapos ito, marami kang na-order ng halagang 51 euro. Kasi nakalagay, kailangan mag-order ka ng 50 euro para makaano ka ng mga free. Tingnan ko, may nahulog. Buksan po natin isa-isa. Tabi muna natin itong mga malalaki yung nasa styrofoam. So, meron ako dito lakat. Yung ilalagay ko sa sa CR. May pantali dito. Pipi kakalan. Yan. Tapos ito naman yung panglinis ito sa sa shower. Yan. Panglinis ko sa shower. Tapos ito naman, ang liit pala. Akala ko malaki. Ito? Pang tanggal ng alikabok. Yan o. Ang linis. Tapos ito, pwede mo lumay ang chest. Ayan. Mahaba. Tapos ito naman, ito yung panglutuan ng pang-form. Pag nagluto ka ng itlog, siya, pang-form niya ito. Yan o. Yan, bali yan sila, 3. Ayan. Ito naman, pang ito ng cheese. Hindi lang naman cheese, kagaya ng lemon cheese. Pwedeng pang ano bang tawag nito? Tapos ito naman, meron akong kung ano-ano lang mga ko, mga pang-decoration sa ano bang tawag dito? Sa inumin, sa glass. Ayan, ang cute. Marami siyang mga kulay. Ayan siya, mga snail. Tapos ito naman, yung yan. Pizza. Pizza para sa mga pag nag-slice ka ng
prutas, tapos ano mo, para sa, pwede sa Halloween, o pwede namang pang party lang ba, para sa birthday, ganun, kaya pag na, ano ka, oo, anong tawag dito, yung ant, tapos ano mo lang, lagay mo dito yung, halimbawa, yung gulay, or yung fruits, tapos pang decoration lang din sa lamesa, kasi mahilig ako mag-decorate ng mga lamesa o pagkain. So ayan, bali dalawa sila. Ay, tatlo pala. Bali tatlong balot, marami yan sila. Tapos so ito din, ganun din, ito pang pixin din ito, pang tusok sa sa mga prutas. Ito naman ay cat. Ito ay langgam. Ito naman ay cat. Tapos ito, ganun din pang sa tea holder. Ito pala yung para sa glass. Ito naman yung para sa tea, diba? Pag tayo ng tea, mayroon ilalagay lang ito para hindi mahulog yung lagayan, yung niya, yung hawakan ng tea. Ipit mo para hindi malaglag doon sa tubig. Kaya ito naman para sa glass. Kung ano-ano lang. So, ito naman buksan natin para para hindi magtagal yung ating vlog. Maboring kayo. Marami kasi ito. Tingnan nyo, talagang 51 euro. Maraming ano ba ito? Ito yung panglinis sa ito yung mga towel panglinis sa kusina, o kaya panglinis ng mga sa likod. Yan, libre ito, free din ito mga sampay. Bali, ito yung pangalawang free na 50 peraso ito, ang dami-dami. 50 peraso. Yun ang libre sa dito sa order ko. Tapos ito naman, tingnan natin kung anong laman. Ay, parang babasagin. Kailangan pagbukas. Ito yung flower vase. Yung flower vase, lagayan ng bulaklak. Ang nipis. Mabasag, kaya kailangan ingatan. So, dyan lang siya. Baka mahagis ko. So, lagay ko lang dito sa baba yung aking mga basura. So, tingnan natin ito kung ano yung laman. Naka-carton na naman. Ito yung pang decoration. Maliit pala. Kala ko malaki. Pang lang, dekorasyon. Bilisan natin ang design. Ito mga pang decoration din. Elephant. Bali, tatlo yan sila. Na elepante. Pang decoration lang din. Yan elephant. Ito yung din ito, libre din ito, yung lagayan ng butter. Ayan. Bali tatlo kasi yung libre. Ang ganda ng pagkabalot. Kasi ito yung glass. Ito yung lagayan niya na kahoy. Tapos ito yung lagayan. Libre din. So, ito naman ay ang liit pala. Glass. Ang cute. Ang liit pala. Kala ko malaki. Hindi ko naayos. Hindi ko siguro tingnan ng maayos. Yan. Bali, 4 na piraso yan sila. Pero hindi basag. Maganda.
At may kasama yan silang ano, yung strawan. Yung strawan nila na ano, glass din. So, mababasag yun. At may kasama siyang ano, may kasama siyang brush. Pag naglinis ka ng ano, itong strawan, mayroon siyang kasama na brush para magamit natin ulit kasi ano naman ito siya. May kasama na siya. Bali 4 na piraso. Tig-isa yung ano. Tig-isa yung kada baso niya. So, yan lang po mga sampay ang aking vlog for today. Sana nagustuhan ninyo. Marami kang mabibili sa halagang 51 euro. Kasama na yung shipment. Yan po. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Bye-bye! Ingat kayo lagi! So, yan o. Ang cute. Ito naman o. Pwedeng anoan mo yung tail. Yan nilalagay. Ipit. Tapos ito naman yung amazing or langgam. So, yan po yung na-order ko lahat. Kasama na yung ano, yung free na ito. Yan. At saka yung bag. Yung iba, yan ang halagang 51 euro.